kayo! Ang porma sa iyong bato ba kay kanang cube murag kanang. Hello guys, padulong mi sa Cathedral Falls. Dito kay nangampo ang mga isda. Dili lang pwede kaligo. View lang yun. Cathedral Falls sa Kapatagan. Kapatagan gyapon siya. Kamatagan siya. Anong na may falls nga patag man ang Kapatagan. It's a miracle. It's a miracle. Inos mo. Wala na raw na yung falls guys. Kayo lang ko no. Pus. Mura magtinuod. Iskino. Wow, majestic kung kayo mura mag. Di siya tinuod kay falls man. Ano ka? Okay, matayo ko. Sila yung mga kananan nito. Snack. Wala ba tayong mga pictures? Dito mo na ako. Ano yung video? Ay, naidaan mo. dito. Manawag ta. Wala kayo! Picture ko dali. Ay, kita na ito. Oh, nice kayo. Kani, murag tinuod ba? True or false? Either class. Andas chicken lagi niya. Oh, baksa murag Basta ta ba? naitaw sa taas oh. Ay! Bawal na riya! Yun naman niya pag abot diha. Naitaw. What's your name? Ay, nag-campfire dire oh.